Sa ating balitang regional, Idol, magbibigay po ng tulong ang Department of Labor and Employment or DOLE sa mga manggagawa at negosyanteng naapektuhan po ng sunog sa Batak Public Market. Diyan po sa may Ilocos Norte sa pamamagitan po ng Emergency Employment at Livelihood Assistance. Alinsunod po sa direktiba na suportahan ang mga manggagawang apektado ng mga krisis, nagsagawa po ang DOLE Regional Office 1 sa pamamagitan po ng Ilocos Norte Field Office ng profiling activity noong July 8. Layunin po ng aktibidad na matukoy ang mga kwalipikadong benepisyaryo para sa tulong na pangkabuhayan sa ating mga disadvantaged or displaced workers o yung TUPAD at iba pang mga makatutulong po sa mga vendor at mga manggagawang nawalan ng kabuhayan dahil sa nasabing insidente. Ayon kay DOLE Regional Director Honorina Diana Baga, prioridad po ng ahensya na agad na makapagbigay ng suporta sa mga naapektuhan ng sunog upang matulungan silang makabangon at makapagsimulang muli sa kanilang pinagkukunan ng kita. Dagdag pa niya, sa pamamagitan po ng TUPAD at ng mga programang pangkabuhayan, layunin ng DOLE na mabigyan ng pansamantalang trabaho at kinakailangan tulong ang mga manggagawa habang unti-unti nilang binubuong muli ang kanilang kabuhayan. Patuloy naman ang DOLE sa pagtukoy na nakikipag-ugnayan na sa mga benepisyaryong maaaring makinabang sa mga programang nilaan para sa mga apektado ng sunog sa Batak Public Market. IFM News. IFM News. IFM News.